So sa introduction of limits, often gid magawa sa inani nga question or activity ang sketch the graph of a function to find its limit. So for example, we have the limit of sine x over x as x approaches to 0. So ang atong buhaton daw is i-graph na to para makita na to ang limits. So ang first step para buhaton ani is you need to make maghimo dapat ka og table of values. Ang table of values is depende lang sa imo as long as na ma-plot nimo ang graph or ma-describe nimo ang graph. So depende ra kung pila ka buok as long as na kay values. But kung gusto gid nimo ma-identify ang behavior sa graph, so you can pwede nimo pataason pa or padaghanon pa ang value sa x. So natay x dire tapos f of x. So sa problem A, ang limit daw is approach sa 0. So let's say nga naa dire ang 0. Ang values from the left, so this is x. Ang values sa left sa 0 are na dire ang negative 1, negative 2, and so on. Tapos sa right is positive 1 and positive 2. Therefore, pwede nimo mga gamiton ang mga values from the right o left sa 0. So we have negative 2 and negative 1. But take note na ang gipag-graph sa ato is ang limit. So dapat mag-consider tag value na value sa x na ga-approach sa 0. So naadiri ang negative 0.5. So ang mas dual pagid na values is negative 0.1. Approximately 0 but not equal sa 0. So dapat i-consider na nato sila nga mga values 0.5 and negative 0.1. Same atong buhaton sa values from the right. So nadiri ang positive 0.1, diri ang 0.5. So those kani nga values are from the left, tapos i-plot din nato ang values from the right. So 0.1, 0.5, 1, and 2. Take note nga dili na to dapat apilon ang 0 since diya atong ga-evaluate na limit. Kay kung ato nang i-substitute sa x, that's sine 0 over 0. So that's 0 over 0 or undefined form. So bawal ang 0. So ang next nimo button is i-input nimo ang values nga kani nga x, imong chosen value sa x sa function. So imong function is kaning sine x over x. So f of x is equals to sine x over x. So evaluate nimo first is negative 2 lugar. F of negative 2 is equals to sine of negative 2 over negative 2. So that's equals to 0.45. So input din nimo diri ang value sa f of x, 0.45. So next is f of negative 1 is equals to sine negative 1 over negative 1. So that's equals to 0.84. So 0.84. And so on. So kanay mo buhaton sa kani nga mga values. I-substitute lang diri sa x. So sa negative 0.5, that's 0.95. Tapos sa negative 0.1, that's 0.99. Tapos sa positive 0.1 is 0.99. Sa positive 0.5, that's 0.95. And sa 1 is 0.84. And sa 2 is 0.5.
45. So sa imong na-observe ang negative values kay ug ang positive values kay equal. So dapat nimo naon-naon nga sa kanira ni nga function. So sa uban function ang kaning negative 0.1 ug positive 0.1 possible nga lahi silang value. So careful dapat mo nga i-input na ang each values aya ka mo finalize sa imong values sa f of x. Dili nimo siya kay for example negative 0.99 lugar diri, dili nimo dapat i-conclude diretso nga 0.99 pod sa positive 0.1. So nanakay value sa imong x and y. By the way, ang f of x is equals to y. So nanakay value sa imong x and y. Imong lang buhaton is to graph the kading values or ordered pair. So ato nang i-graph ang kaning mga values. So sa pag-graph, para dili ka maglisod, kailangan nimo tan-awon ang pinakataas nga value sa x o pinakataas na value sa y. So sa ang pinakataas na value sa x is 2 and negative 2. So ilimit lang imong line or ang graph sa negative 2 para makita nimo diretso, dili ka maglisod-lisod. Tapos sa y, ang pinakataas na value is 0.99, positive 0.99. So ilimit lang sa 1 since that's na ang 0.99 kay naa diri, and kabalo ka nga ang 0.99 is the highest value of y na sa imong graph. So i-plot na nato. So sa negative 2, imong value sa y is 0.45. So sa negative 2, ang x, imong value sa y is 0.45. So that's around here. Tapos sa negative 1, 0.84. So that's around here. Since diri is 7.5 and this is approximately the 84, 0.84. So negative 0.5, which is na diri, imong values is sa y is 0.95. So that's approximately na diri. Tapos sa negative 0.1, approximately na diri ang negative 0.1, imong value sa y is 0.99. So that's approximately here. Similar din sa positive na 0.1. So po sa positive 0.5, so 0.95. So na siya approximately dire. Tapos sa 1 is 0.84. So dire approximately. Sa pusa 2 is 0.45. So 0.5 man na. So ang 0.45 is naras ubos gamay. So take note nga this is 0. Diri ga approach imong limit or values. So sa pag-graph nimo ani, so dira. So inana. Tapos sa 0, that's gi-define mi nato ganina nga that's 0 over 0 ang answer. So indeterminate form. Therefore, imong limit as x approaches 0 is unsa man ang values diri, meaning 1. Therefore, 1 ang imong limit kaysa 1 sila ga-approach or ga-padulong ang value. So this is 1. Tapos kung i-graph na nimo ang limit, imong buhaton is circle nga dili solid. So when we say dili solid, that's kanang bangag nga circle. Tapos i-connect na rin nimo ang imong graph. So this indicate nga diri ang limit as x approaches 0. Therefore, imong limit ani is equals to 1. Imo rin na makonclude na the limit of sin x over x as x approaches 0 is positive 1 based sa imong graph.
i-remember gud nimo dapat nga dili na dapat naka-shade pag mag-graph kag limit. So next example is sketch the graph of the function to find its limit. Tapos ang limit is limit of f of x as x approaches to 1. Makakita rin kayo na nga problem where f of x is the following: x squared plus 3 if x is not equal to 1, and f of x is equals to 2 if x is equal to 1. So kung i-breakdown nyo na to, that's limit of x squared plus 3 as x approaches to 1 para diring apart. Tapos ang isa kani is f of 1 is equals to 2. So nganong wala siya limit? Wala siya limit because ordered pair naman siya. Wala siya x values diri. Wala siya 2x, wala siya x na gibutang. Meaning, pag i-graph nimo, that's 1 and 2. X nimo is 1 and y nimo is 2. So wala na siya labot sa limit. So kanira imong i-evaluate na limit. So pag i-evaluate na nimo nga limit, similar sa atong gibuhat ganina, kailangan ka maghimo og table of values. So this is your x and this is your f of x. So kung dili pa kay ka master, helpful gid kay nga maghimo kag number line. So sa kani 1 man ang gi-approach sa limit, so butang ka direct positive 1. So ang values from the left is 0 and negative 1. Tapos values from the right is 2 and 3. Therefore, pwede ka magbutang og negative 1, 0, and ga-approach man sa 1, so gamiton nimo ang mga values na pinakaduol sa 1. So that's 0.5. Tapos diri 0.9. So include nimo ang 0.5 tapos 0.9. Tapos diri sa pikas, the right hand value, that's 1.1. Dual sa 1 but not equal sa 1. And this is 1.5, 2, and 3. So next ning bubuhatan is i-substitute sa function ang values of x. So f of x is equals to x squared plus 3. So imo i-substitute ang negative 1, f of negative 1 is equals to negative 1 squared plus 3. So this is equals to 4. Therefore, imo negative 1 is 4. So similar din imong buhaton sa kanit uban values, i-substitute nimo sa x. So sa 0, that's 3. Sa 0.5, that's 3.25. So sa 0.9, that's 3.81. So sa 1.1, that's 4.21. Sa 1.5, that's 5.25. And sa 2, that's 7. And sa 3, that's 12. So nanakay x and y values. So imong buhaton na lang is i-graph nimo ang limit. So imo na siyang i-graph. So again, sa pag-graph, i-consider ang pinakataas na value sa y o pinakataas na value sa x. Tapos diara din ang imong boundary. So sa negative 1, imong value sa y is positive 4. So naa siya diri nga part na point. So sa 0 is 3. So sa 0.5, na diri ang 0.5, that's 3.25.
So diri. Tapos sa 0.9, that's 3.81. So diri nga part nga portion. Tapos sa 1.1, that's 4.21. So diri nga part portion. So tapos sa 1.5, that's 5.25. So naa diri nga part. Approximate lang. Tapos sa 2 is 7. So let's say na diri ang 7 na values. Kung i-extend pa na to ang graph, so let's say nga na diri 7. So the best way is magamit ka graphing paper. So ang 3 is 12. Dot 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 12. So kung ato na ni siya i-connect, so nani ang maporma nga graph. So walay values diri sa 1 since diri ang ga-approach ang limit. Diri rin ka continue padulong sa 12. Actually padulong sa 12. Actually ang kaning nga part is dapat na gina siya sa taas pagid. So let's rewrite na lang ang 3. So ang graph na to is paano? So dapat atong graph na ma-form ani is parabola na opening upward since x squared. So nanatay graph, but ang giasa ato is what is the limit of x squared plus 3 as x approaches to 1. So we can say nga pag approach niya sa 1, let's say pinaka-close na gid atong gigamit na number, we can say nga ang value sa y is 4. So nakay unshaded nga circle dire to indicate the limit. So pag i-continue na nato, so mao na imong final na graph. Tapos ang limit ani is sa 1, ang value sa y is 4. So the limit of x squared plus 3 as x approaches to 1 is 4. So mao ni ang limit, but take note ganina nga natay gikuha nga f of x is equals to 2 or f of 1 is equals to 2 kato atong gikuan ganina. So ang f of x ani is this y, which is equals to 2. Therefore kung 1 ang x, ang value sa y is 2, and that is shaded or solid nga dot. So i-appeal nimo ni siya graph since given gapon ni siya, but in this case na lang siya diri sa ubos sa limit. Tapos solid siya since function siya. So this is your graph. So mao na din imong overall na graph. Tapos imong limit is 4. So thank you guys. I hope na klaro ra. Tapos kung nay wala na sabtan, comment lang.